Hello, what's up guys? This is Pride Sobero TV here. For today's video, ipapakita po natin sa inyo yung katatapos lang namin ng project. Sana all. Itong project na to is centralized water heater. Ginawa natin ito sa loob ng 3 araw. Sa pangatlong araw natin is maaga na raw na tayo. What? Umuwi kagabi kasi tinatapos natin yung project na to. Para maka-operasyon na to. So, a few moments later. dati may centralized heater sila dito na ibang company, pero sira ng 2 unit nila. Tapos yun, pinalitan natin ng bago. At saka yung piping nila, nirevise natin yung iba. Tapos ito na, tapos na tayo, commissioning na lang tayo. At saka yun, final check up. Pakita ko po sa inyo yung unit na ito at saka yung existing nila. Subukan. Masisira ang buhay mo. Guys, ito po yung existing unit nila. Yung 2 heat pump, 4 natin nito. Yung 2 is ito. Lahat natin ito kasi sira-sira na. So tapos pinalitan natin ito sa amin ng bago. Ito yung sa amin. Ayun, ang ganda. Ang ganda ng unit natin. Yung circulating pump niya at saka yung 2 tangke na ina-add natin. Tapos pinaimpingan natin. Okay. Naman is yung existing na return pump. Yung galing sa hotel na mainit na tubig, inihigop niya papunta dito sa mga tangke na to. Itong 3 tangke na to. At saka doon sa 2 tangke natin bago. So ang ginagawa natin is ni-revise natin yung return pump. Dati dito siya nakalagay, ito. So ngayon ni-revise natin papunta doon sa likod. Ayun, sa likod ng tangke ito. Tapos dadaan siya doon sa kabila patungo doon sa bagong tangke natin. Ayun. Isang tangke ito hindi nila ginagamit kasi yung heat pump nila is hindi kaya yung init na tubig na kailangan. So kaya nag-add sila ng unit natin at saka pinull out natin yung sira nila. So ngayon operational na ito. Ang ginagawa lang natin ngayon is final checking, final commissioning. Tapos yun na, mag-turnover na tayo. Tapos dati open ito. Itong valve na to, ayun, yan, is open yan. Yung mga tubig nila na malamig, ayun, pumasok sa tangke. Kaya hindi sila makakuha ng saktong init ng tubig kasi naghalo siya ng malamig. So ang ginagawa natin, nilagyan natin siya ng check valve para hindi umahalo yung tubig mainit at saka yung tubig malamig at saka dun sa ilalim. Yun. So ito pala yung out sa hot water natin. Ito. Ayun. Papunta doon sa 2 tangke. Ayun, nakaseries yun. Tapos yung inlet niya galing dito sa circulating pump natin. Yung hinihigop niya na tubig is mix na yun. Yung malamig at saka yung mainit. Para hindi masyadong matagalan si heat pump sa pag-iinit ng tubig niya. At dito sa tangke natin, hindi lang ito basta kay tangke lang. Paano masabi? Mayroon itong nakakabit na heater. Ayun.
ng heater niya sa baba. Ito yung heater niya. At saka ito yung tinatawag nating thermostat, yung mag-control sa init niya. Kung sakaling sira itong unit natin, so kailangan naman nila ng hot water. So pag sira nito, wala na lang hot water. Paano masabi? So wiringan natin ngayon para kung sakaling masira itong unit natin, may pang backup sila na hot water. Ito na. Oh my God! Wow! Ito mas maganda ito nga tangke kaysa ibang tangke ng hot water tank. So ngayon, magwa-wiring tayo dito para may bang backup sila pag kung sakaling masisira itong unit na to o kaya itong existing nila ito. So guys, dito lang tayo magtatapos ng ating video. Sana nagustuhan nyo ang content natin ngayon. At kung bago lang kayo sa channel na ito, today's video, ito ang video natin ngayon.